quick question kay Miss Cassie Leong, Miss Cassandra. Kilala niyo po si Xiaolong? Hindi po, Madam Chair. Paano po posible yon? Kasi binabanggit po si Xiaolong in connection pareho sa Lucky South 99 at sa Whirlwind Corporation. Mula sa simula, yun lamang yung sinasabi mong konektado ka. One more time, Miss Cassie, kilala mo ba si Xiaolong na associated hindi lamang sa Lucky South 99 kundi pati sa Whirlwind? And I remind you, you are under oath. Ito yung unang pagsagot mo sa amin, so magandang totoo yung isasagot nyo sa amin. Kilala nyo ba si Xiaolong? No po, Madam Chair. Okay, tatanungin pa namin ikaw ulit sa mga susunod. Director, hindi, bago ko yung follow-up question ko kay Director, Miss Cassie, kasi meron din akong anong sa iyo tungkol dun sa isa pang tao. We just got this information quite recently. Alam mo ba na ang ninong mo na si Duan Renwu ay wanted fugitive sa China? No po, Madam Chair. Ninong mo. Pero ninong niya si Duan Renwu. Balik kay... You want to say something else, Miss Cassie? On the mic, please. Wala po, Madam Chair. Alright, matatanong ka Madam pa Chair, namin. Senator Joel, before I hindi go lang back po to Director. Hindi lang po ako makamove Director on because Casio. hindi niya gaanong kilala and yung relationship niya kasi kay Duan Renwu, ninong mo lang siya. Hindi ka ba niya empleyado o kapartner? Partner po sa business. Partner sa business. Sa Whirlwind po. Sa Whirlwind. Opo. Okay. Mr. Sa hindi ka Whirlwind niya na empleyado? konektado si Xiaolong. Hindi ka empleyado ni Hindi, Duan si Ren? Duan Renwu po. May ninong po. Bukod kay ninong mo na si Duan Renwu na tinatanong ngayon ni Senator Joel, yung Xiaolong na inulat ng PAOK sa Cebu ay konektado din sa Lucky South 99 at saka sa Whirlwind Corporation. Hindi ko po kilala, Madam Chair. That's impossible since ikaw ang boss sa So kasi Whirlwind. Senator Joel. my question lang is dun lang sa Whirlwind kayo magka-partner ni Duan Renwu? You mean which? Sabi mo kasi magka-partner kayo sa Opo, negosyo. sa Whirlwind po. Whirlwind. Opo. Doon lamang wala na kayo ibang pinag-partneran? Like? No, you Kung answer merong the negosyo question. ka, We ask the kung meron kang question. negosyo, meron ka pang ibang pinartneran, kung anong partner yon kasi magkasama kayo sa isang bahay, tama po ba? Kasi isa yung address nyo eh. Opo. So, Tama okay. po, So, Mr. Chair. hindi ko iniisip na magka-partner kayo, partner-partner, dahil kagaya ni Alicel, hindi ko iisipin yon. But other than that, ng Whirlwind, may ibang partner pa kayo ni Duan Renwu? Alam niyo, mahirap magsinungaling dito kasi marami kaming dokumento, marami kaming ipapakita sa po. inyo. Yes, so meron. Opo. Ilang mga negosyo yung meron kayong partnership ni Duan Renwu? Mr. Chair, can I check it po? Can Sige I lang. double check Okay, po? sige, mamaya na lang Cassie, no? And lagi kayong no? I mean, close kayo ng ninong mo, Cassie? Close kayo? Tumitira kayo sa isang bahay eh. Opo. Close kayo. Mm. Ano yung relationship mo kay ninong Duan Ren mo? Magkasama kayo sa mga trips. For example, magkasama kayo sa trip sa Taipei. Natatandaan mo yun? Kasama si alias Alice at si Sheila. Natatandaan mo yung trip na yun? Opo. Question ko lang, bakit siya yung napili niyong kasama? Si Ninong sa isang barkada trip. Normal ba yun? Kung ang relationship mo lang Ninong? Mr. Chair, speaking of Taiwan po, parang Chinese New Year po yata yun. Yes. Opo, tapos nag-aya po yung boyfriend ko, si Wesley Go, na pumunta po sa Taiwan. Tapos po niyaya ko po siya. Kaya nga, ang tanong ko, hindi ba, normal ba yun na magyaya ka ng ninong mo, kasama mo yung boyfriend mo, na kiniklaim mong boyfriend? Normal sa'yo yun? Ninong, sama ka.
Third wheel ka namin ng boyfriend ko. Hindi lang naman po kami, Mr. Chair. Kaya nga, normal Opo. ba yun? So normal sa'yo yun. And Chinese New Year, tayong mga Pilipino, I'm sorry, hindi ko alam kung you're a real Filipino. Hindi ka magse-celebrate ng gaya ng Chinese New Year nang hindi ka super close sa isang tao. Is that correct? You mean sino po yung hindi ko po? Si Duan Renwu. I'm talking about Duan Renwu. Close ko po siya. So close kayo talaga. Oh. Again, hindi mo alam, sabi mo that international fugitive siya, hinahanap siya, wanted siya sa ibang bansa, pero tumitira ka sa the same house with him. Yes po, Mr. Chair. Ang dahilan at sabay kayong umalis noong June 11, bakit hindi mo kasama si Duan Renwu? Bakit siya yung ang kasabay mo, hindi pala si Wesley na boyfriend mo nung June 11? Noong June 11 po, travel po going to Singapore po. Yes, bakit Opo. hindi si Wesley ang kasabay mo? Bakit si Duan Ren? Nagkaayaan lang po. Si Duan Renwu, alam mo na isang dating police officer, Chinese police officer, alam mo po yun? Yes po. Marami ba siyang tauhan na Chinese military officials na nagpunta rin dito sa Pilipinas? Sa pagkakaalam ko po, wala po. Meron po kasi, no, marami pong nandito at sila yung tinuturong notorious dun sa mga torture chambers, mga kidnapping at mga crimes that committed here. Bakit ka nasa Malaysia nga pala, Miss Cassandra, with the Guo siblings? Kasi hindi ka sumabay sa kanila papunta doon, di ba? Tama po, Mr. Chair. Bali po si Wesley Go po, nag-message po siya sa akin na magta-travel po sila going to Malaysia. Sinabi niyang tatakas sila. No. Hindi mo alam na tatakas si Sheila at alias Alice at si Sheila patungong Malaysia? No po, Mr. Chair. Sige po. Madam Chair, I will not take the time of our colleagues. I will just propound my questions later. Thank you. Salamat. Thank you din, Senator Joel. Isang tanong kay Miss Sheila mula sa akin sa hearing na to. So, ulitin ko lang. Talaga bang hindi mo alam na ikaw ang may-ari ng Alicel? Hindi po. Kasi alright, and huling-huling tanong ko para sa iyo, Miss Sheila, sa hearing na to. Yung bahagi ng kwento mo na lumipat kayo mula sa small boat papunta sa big boat, paano kayo lumipat? Paano po? Paano kayo lumipat? Kasi hindi naman pwedeng mula sa small boat, lilipad kayo sa big boat. Pero nasa dagat kayo. So paano kayo lumipat from the small to the big boat? Mayroon kasi yung palang handanan ng bahaba. Paakyat May po. hagdan, Opo. ladder. Hindi ko alam kung ano tawag yun po. Yung hagdan ay dala sa small boat or galing sa big boat? Galing sa big po. Galing sa big boat. Ano, sa gitna ng Yes, pro dagat? tempore. Opo, nasa dagat po. Sa gitna ng dagat, merong lumabas na ladder? Opo, yung galing sa malaki lamang. Tapos umakyat kayo sa ladder. Ganun ba? Opo, may naakyat po kami. Sa gitna ng dagat. Opo. Di So ba pag- maalon? Medyo po. Pag nahulog, dire-diretso tubig. Opo. Oh, may mountain climbing na nangyayari dito. Kung totoo yung kwento mo, Miss Sheila. Okay, Cassandra. What is your full name? Catherine Cassandra Leong po. Ilan taon ka Mr. na ngayon? 24 years old po. Birthday? May 23, 2000 po. Ano pangalan magulang mo? Ang mom ko is Lee Xia-ing. Ang dad ko naman I think is Richard. Hindi ko You po think? hindi ko po alam yung full name ng dad ko kasi hindi ko po siya nakasama. Yung nanay mo? Lee Xia-ing. Lee Xia-ing. Ong Ying. Lixiaying. Okay, sa ka pinanganak? Sa San Juan, Manila po. Ha? San Juan, Manila po. San Juan, Opo. Metro Manila. Opo. Kailan
Kababayan pala kita. Kailan kayo tumira sa San Juan? I think since until 2, 3 years old, hindi ko po maalala. 2001. Tao- Since nung doon ako pinanganak, I think po. Tapos lumipat kami sa Binondo. Saan ka nakatira ngayon? Ngayon po, doon sa bahay sa Porac po, bago ako umalis ng bansa. Sino kasama mo sa bahay mo? Si Ninong po. Doon sa bahay sa San Juan, may naalala ka Sa San pa? Juan po? Ha? Saan pong bahay? Sa San Juan po, Oo, Mr. Chair? may naalala ka pa? Bahay mo San Juan? Hindi mo alam kung saan ka pinanganak doon? Paano ka pinanganak? Hindi mo Hindi alam ko kung po paano alam. ka Ibig pinanganak? sabihin sa ospital ba, sa home birth ba, sa Comadrona? Sa Madrona, tapos dinala po So sa hindi sa ospital. ospital. Yun ang, Tapos yun ang dinala po sa gusto kong ospital, tanungin. Mr. Chair. Hindi ka sa ospital pinanganak. Hindi po, pero dinala po sa ospital. Ano ospital? Wait lang po. I-confirm ko ulit yung address ng ospital. Kasi ilan lang yung ospital namin sa San Juan eh. Chinese Gen po, Mr. Chair. Ang layo naman nun. From San Juan, din lang ka ba sa Chinese General? Ng nanay mo? Hindi ko po alam sa kanya. Kasi base sa... Miss Cassie, alam ko first time mong humarap sa komite namin Apo. kasi nagmagandang loob kami sa doktor, no? Opo. Ng House of Representatives na nagsabing bumagsak ang blood pressure mo, kailangan mo ng 2-3 araw na makapaghinga sa ospital. Pinagbigyan po namin yon. First time yung sumagot sa amin. Opo. Sumagot kayo ng maayos po. Seryoso po itong mga tanong, hindi katatawanan. Ano po? Miss Cassie. Opo. All right. Yes, Mr. Okay. Tempore. Thank you. Thank you, Madam Chair. Base sa record ng birth certificate mo, pinanganak ka nga sa San Juan. Ito. At kasalukuyan mayor ako nun. No San Juan. Alright? Pinanganak ka through hilot by a certain Rosario Mendez. Alright? Nakalagay dito sa ano, dito sa certificate of live birth mo. At ang address na nakalagay ay 347 P. Mendoza Street, San Juan. Okay. Alam mo, matagal akong mayor doon, 7 na taon eh. Naalala mo anong barangay itong P. Mendoza Street? Hindi po, Mr. Chair. Okay. Inusisa at pinagtanong ng aking mga staff sa mismong barangay at sa mga residente na kinasasakupan nung sinasabi mong address na 347 P. Mendoza. Yun ay nasa barangay Ermitanyo. Kung may ganong address na nag-exist noon pa man. Ngayon, wala na raw ganyan number, house number, maski noon pa. Ngayon kasi, naging 2 digits na lang yung house number pero ginagamit pa rin ng mga residente ang lumang 3-digit house number sa PB Mendoza Street. At wala rin nakakakilala na sinasabing manghihilot na nagngangalang Rosario Mendez. Alright? And also, I'd like to point out, Madam Chair, that the place of birth indicated in the certificate of live birth of is 345 P. Mendoza Street. Wala pong ganyan address o house number sa San Juan. Maniwala ka sa akin. Kabisado ko lahat ng kalsada ron. Madam Chair, it seems that the entries in the birth certificate of Cassie Ong are is quite questionable. No? Walang manghihilot, walang Rosario Mendez, at wala rin yung address San Juan na nakalagay sa kanyang birth certificate. At isa pa, nung mayor ako ng San Juan, libre panganganak doon. Hindi kami gumagamit ng manghihilot. Libre panganganak doon sa mga health center. Nung mayor ako. At libre libing doon pag namamatay ng mga tao ron. SP Pro Tempore, tanungin ko lang ang COMSEC kung nandito pa ulit ngayon ang PSA. Yeah, I think so. So SP Pro Tempore, baka pwede nating i-bring sa attention ng PSA ito, i-check yung
regularity or irregularity nitong certificate of late registration of live birth, Is there a birth certificate? representative from Meron daw PSA? po, SP Pro Tempore. Saan? Kayo po ba, taga PSA? Ayos. Nakapanumpa kayo kanina? Previously. Okay na po yun. Could you have a copy? I am on hold of a certification from your office that said subject, yung Ying Xia Li, allegedly the mother of Cassie Ong, wala negative record of birth in the PSA CRS database. At yung Ying Xia Li and Richard Ong Chow Hong, negative din ang record sa based on record of marriage in the PSA CRS database. Do you confirm this? That's confirmed, Your Honor. Because the parent, the mother is a Chinese, so hindi siya pinanganak talaga dito sa Pilipinas. The father allegedly was born as Chinese, but parang merong pinapakita in the Congress, in the House of Representatives, that the father was naturalized. So kaya yun yung nakalagay doon sa COLB ni Miss Cassie Leong. Kasi they have no record of their marriage in your database, even though their purported marriage indicated in her birth certificate happened in December 13, 1998. In Manila City Hall. This is another case of questionable birth certificate issued through late registration. And there is no basis for the issuance of Cassie Ong's birth certificate. They should be investigated, and they should immediately be cancelled if there are findings. Yes, Your Honor. We have already, we have already launched fact-finding investigation on the ground sa LCRO ng San Juan City. In fact, ongoing pa rin yung yung fact-finding. Ito, late registration. Pinanganak siya May 23, 2000. Niregister May 16, 2001. Mayor pa ako nito. Itong mga pumirma, mga empleyado ko ito, kilala ko itong mga ito. This has to be investigated thoroughly. Yes, Hindi Your naman Honor. pwedeng laging dami naman mga Chinese dito, late registration lahat. Yes, Your Honor. That's one of the individuals na na binabantayan ng PSA and are already subject of investigation, including yung mga iba pang mga may information po kami sa ibang LCROs din. Yeah, tao ko ito. Ito pumirma, tao ko. Lahat. Pero lumipat na lang. Hindi, ito siya na-stroke na eh. Pero loyal pa. I'm done, Madam Chair. Thank you, SP Pro Tempore.